So here is the box that we got from Game of Stones. So Game of Stones is located in Pampanga. So thank you, Suzette Timbol, for sending us this box. And I can't wait to see what's inside. So eto na. Binuksan ko na yung box na to para mas madali na nating simulan to. So let's go. And pinadala niya sa hard plastic na container para safe na safe ang Lithops babies natin. Okay. And natanggal ko na rin yung tape. So, ayan. Meron siyang sticker na nakasulat pretty things inside. So, sana pretty nga talaga. And yan. Yung packaging niya is naka-fiber fill para sure na buo at safe ang inyong mga plants. So, wow. Parang ang dami-dami nito So, grabe ka naman. Ang dami nito. Exciting. Okay. So, start na tayo. I think we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. 9 pieces in total. And, wow, parang ang lalaki nitong iba. So, simulan natin sa maliliit. By size tayo. Line up by height, guys. Yan. Let's start with this one. Kailangan natin mag-ingat, mag-cut kasi baka ma-damage na ang baby. So, naka-wrap sila in lots of tissue paper para sure na hindi sila madadamage sa shipping. So, ang ginamit niyang courier is LBC for this one. And nagulat ako, isang araw lang na-deliver na siya agad. Actually, Christmas Eve. The day before Christmas Eve siya dumating. So, nakakatuwa. Parang Christmas gift na to sa akin. So, ayan. Meron tayong isang karasmontana. And, ayan, nakatrim na yung roots niya. Tsaka malinis siya. Wala akong nakikitang mga lupa or anything. So, wow. Ito yung una. Thank you, Game of Stones. So, yan. Number 1. Ay, wow. I think this is a Dinteranthus. So, yan. Napaka-plump niya. And healthy. Parang, itatanim mo na lang eh. Kaya nakakatuwa. Ay, ang ganda niya. White siya. Next. Oh, this one is pretty. Ang ganda ng kanyang pattern. So, ipa-flash ko na lang sa screen yung exact variety na to. It's very pretty. Para siyang gray and green na may yellow na pattern. So, wow. Ang ganda. Number 4. Ay, wow. I think this is a Kiko. Hindi ko ma-pronounce. Pero, wow, it's splitting. Nakikita nyo ba yan? Grabe. Yan. Wow. Ngayon pa lang ako makakakita ng nagsisplit. And also, Kiko to eh. It's one of those Japanese variants na medyo rare. So, thank you. Grabe, ang gaganda naman ito. Christmas Eve right now. So, usually kasi ang family ko, nagsiselebrate kami on Christmas Day mismo. So, tahimik ang araw namin today. Wow! Ito, patapos na yung split niya. So, for those of you who don't know, ang Lithops kasi maraming cycles. So, yung cycle niya is dependent on the season. So, now kasi it's splitting season. Ibig sabihin, nagpapalit siya ng leaf. So, ang ginagawa niya is nabubuo yung new leaf and then ina-absorb niya yung kanyang old leaf. So, yun yung way nila para i-renew ang sarili nila every year.
So, once a year yan, nagsisplit sila. And this one is very beautiful. Beautiful ang pagka-split niya. Ay, ang ganda. Okay, palaki na ng palaki ang ating binubuksan. So, number 6. Yan. So, this one is not a lithops, but it is a Pleiospilos nelii. Royal flush. So, ang Pleiospilos ay pinsan ng lithops. So, ito ay isang tinatawag na mesemb. Ibig sabihin, sila ay mga succulents din, pero iba ang pag-alaga nila, iba yung care. Pero medyo similar, pero ang Pleiospilos ay mas madaling alagaan. And itong variety na to is called Royal Flush dahil siya ay nagfa-flush ng color red. So, wow. Actually, medyo magenta pala siya. Parang pink. Ang ganda! This is a very big Otseniana. Lithops Otseniana. Yan, nakikita nyo ba yung kanyang pattern? And mukhang natapos na yung flower niya. Kakatapos lang ng flower, so nag-dry na. And I think this is going to split soon. So, wow, napaka-healthy and look. Maayos yung pagkakat ng roots. So, ang linis ng pagka-trim. So, diretso mo na siyang pwedeng ipot. And, slowly, maka-acclimate na siya sa inyong yan. Sorry, baby. So, nalaglag ko siya. Ayan, si Otseniana. So, next. Second to the last. Second to the last na tayo. So, thank you ulit, Game of Stones of Pampanga. Thank you, Sue, for showing us your products, for giving us a chance na mag-alaga ng mga halaman ninyo, mga mesembs. So, here is another lithops and it's also splitting. So, i-splash ko na lang sa screen ang kanyang variety kasi hindi ako sure, pero usually kasi ganito is karasmontana. So yan, konting close up ulit tayo. Yan, ang ganda, tsaka ang laki din ito. Beautiful, beautiful. Yan, ano kaya to? It's a succulent. I think this is an orange Monroe. Tama ba? So, tatanungin ko ulit si Sue kung ano to. Pero, tingin ko, orange Monroe siya. So, tatanungin ko. Pero, okay, pwede ko to i-propagate. So, tatanungin ko sa kanya. Kasi pwedeng, hindi naman yata siya bashful. Pero, Echeveria to, for sure. And, excited na ako kasi malaking collection ko ng succulents. So, thank you. So, again, these are all from Game of Stones.